Okay. Andito po tayo ngayon sa Batangas. Akit po kami sa sinasabing mag-asawang bato. Magbininong kami. Sana mahanap namin ang tamang daan. Yan si Rod, si Louie, Vincent, at si Brother. Eto, sino ba to? Eto. Tara na. Teka lang, di pa ako nauwi. Nakampating. Mangharap. Yung nangangati na ako. Nakawala na po kami. Abet. Yun na po ang huli naming... Abet. Tangin na mo. Mamimiss ko po kayo. Abet. Tangin mo, Abet. That's all, thank you. Pagkasan mo naman kami, Bet. Tangin na. Dito po kami sa gitna ng kabundukan. Sana po makakakit kami ng matiwasay. Okay. Ano may papa? Kapil mo? Mauna ka na para mabidyoan ko kayo. Diretso lang. Ako nga mauna po. Yun na po namin alam kung saan kami. Sana po itulungan nyo kami. Katap po muna kami na. Ragahan tayo. Huwag malikot. Mapapalo ka. Magtabi-tabi, nuno po kayo. Wala ko ba? Opya. Si, Barambado. Boy, try. Arikot, Ito, go lang, palo. Yung bata pumalo eh. Tara. Palag-palag na yan. Sige. Party people. Pare-parehas naman tayo hinulma sa putik eh. Nakuha ko yung kusilyo. Ay, kiraan lang po. Sabi ko. Hirap man. Laban tricycle. Tara! Ano? Ay ko! Woo! Sakit ah. Ay ko! Sakit! Oh, may video maker ako. Movie maker pala. Oh. Ito lang. Ito, hawa ka mo ito. Nagiraan lang po. Word. Maubos na yung pang video mo. Ay ko. Dito sa kabila na. Loy, masok Loy. Uy, ba? Yan na. Ito na kami. This is it. Napakabagal talaga nito. Uy, nako. Ito na kami, oh. Oh, mga kasama ko. Tagumpay kami. Ako. Nandito na kami sa magandang bato. Uy, tangin nyo, malaglag kayo. Ha? Nasarap ka, boy. Uy, malaglag ka, boy. Ito mga to.
taong ba to? Picture muna kami. Sandali lang ha. Picturean muna na. Mga chong. Ha? Yun oh. Yun oh. Yun eh. Oh. What a pass. Ay, ina. Napakasarap. Sigma kami! Diba? Ay. Excuse me, like a G6.